balay saksakaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Jad Bayambang. Paborito. Kalasyaw. Paborito. Pasigi. Paborito. Mapandan. Paborito. San Carlos. Paborito. Jad Santa Barbara. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa programa mangiter na dalan at saray ay sa kiyaninawa tang opinyon unong adliknaan na saray umbali at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanupagan na balang sinansakay liknaay babalay manangilaban at kanupagan tan kawayangan at saray umbali kapaborito RJ Jimenez liknaay babalay naringalan Lunes hanggang Biyernes DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan liknaay babalay. Good morning, good morning, good morning. Masantos ang maabig. Good morning, langulad balang sinansakay, wadyala. So, programan may paruntal na sara suksukiran balita impormasyon tan saray. Pinipitag tan matuan liknaay balay. Yada Spedo Technical Engineer Nexon Dakal. Kalop kantabay amigo yo RJ Jimenez at your service always. It's sa 8 bulan na Abril 2026. Tularaya sunababalitan tayo. Talaga naglapukpukan si Donald Trump. Sayay pambubumbad sa vital installation ditano saya Iran ay geng lalamot so ipik tutuya. Good news balit at in-release la. So sama resulta na board exam para da saray nan-take na board exam para da civil engineering. Oy, daisot so kapasa 35.5% labad so kapasa tatang tanagagik i-detalye titan. Aron nira na impormasyon na balita payout para da saray tricycle driver sa tatang tanagagik kada ng kasing masigmat na probinsya Kabiangan Lasud Pangasinan. At gapuan dasaya na agaw. Secretary Rex Gatchalian na saya Department of Social Welfare and Development. Aunla dasaray probinsya Kabiangan sa Pangasinan pian personal. Ayan ang nangon society distribution na sa tay ayuda para saray tricycle drivers 5,000 nya katang nusto kasitan. At sa 8, happy birthday. Sa may ilalak tayo. Bunso tayo si Dave Jimenez. Happy birthday, Dave. You may have many more birthdays to come. Enjoy your day. At syempre, enjoy life, anak ko, ha? Happy birthday, Dave Jimenez. Ganon din kay Aaron. Na love ni Kikay. Happy birthday din sa iyo. Unang tipay ay good news.
Sara may kapasan sa board exam para civil engineer. Kamya may laray civil engineer tayo lamang. Naruman na 6,000 plus. So pasado saya pagka-inhenyero dapat na saya civil engineering tapigararatan niya klase engineering course anto at jada saya katibukulan niya 18,000 plus ya nan-examine at walay pimasalabat ya 6,000 plus so 1/3 datatang tanagagik kanagabay tayo na i-congratulate so panakan tayo ya si Ekiser Jimenez. Congratulations sa Ekiser Gasmin Jimenez. Aya at ilalak ng Ricky Boy. May brother tayo. Kana si Elvira Jimenez. Congratulations sa Ekiser Jimenez alias Hapon. Yada susag tana seut. Ato niya tagamuran tumatla so pagka-engineer to. Anan na Ekiser Jimenez. Kana saya seut tan susugmat ya intalikar kalamor ng hermano Ricky Jimenez. So anak to niya yung matapan sumpal na kurson na ininyero natan congrats sa hermano walalay engineer mo na jada pamilya mi walalay taluran na engineer mi at atang tanagagig so congratulations saray amin niya kapasa say gawan na board exam para saray nan-take na civil engineering board exam. Congratulations say si kayo tagaya so passing rate na pinmao nung impormasyon parang 60 plus yung nag-exam dyan parang 11 lang ang hindi pumasa so congratulations din sa pamantasan na yan at syempre sa lahat ng mga naging successful yan sa Binmali na daanan ko mayroon nang nakapaskil sa mga nakapasang engineer dyan sa bayan ng Binmaloy. Speaking of mga engineer yung bagong natin DPWH 2nd Pangasinan Engineering District head natin ay taga Binmaloy si Engineer Diosdado Lumibaw. Sir Dado, Engineer Dado, good morning. At hindi na rin bago sa Pangasinan, lalo na dyan sa 2nd Pangasinan Engineering District. Dahil ito pong si Engineer Dado Lumibaw ay matagal na nanilbihan bilang assistant engineer ng 2nd Pangasinan Engineering District. Ang boss noon dyan si Engineer Rodolfo Boydrion. Good morning, sir. At assistant niya noon si Engineer Dado Lumibaw. At na-assign sa medyo malalayong lugar, naging district engineer. At destiny nga dahil wala naman siyang kinapitan, naging padrino, nag-apply lang dahil naging open yung posisyon na yan nung mag-retiro si Engineer Edita Demetria. At dahil siguro sa kanyang performance siya yung itinalaga ng head office ng DPWH bilang district engineer dito sa 2nd Pangasinan Engineering District at taga Binmali po yan. Eto na yung ay naabangan po natin dahil nung nakaraang gabi nagbitaw ng salita itong si President Donald Trump para sa complete demolition sa Iran. Ano ba to? Kala ko ba, Engineer Nixon, may nagaganap na usapang pangkapayapaan sa rehiyon? Bakit ganito na naman ang naging payag nitong si President Donald Trump? At yung kanyang panibagong ultimatum alas 8 ngayong umaga. Yung kanyang deadline, kaya nga may breaking news na
na yung mga vital installation dyan sa Iran, kanya nang tinira. Ano ba to? Dakal lamot, so agay-gay at ng tanagagik. Aray vital installation kay Balaray Taytay. Naku po. Ito, pakinggan natin yung naging payag dito ni President Donald Trump at ngayon nga sinasagawa na ito. We have a plan because of the power of our military where every bridge in Iran will be decimated by 12 o'clock tomorrow night, where every power plant in Iran will be out of business, burning, exploding, and never to be used again. I mean, complete demolition by 12 o'clock. And it'll happen over a period of 4 hours if we wanted to. We don't want that to happen. Matibay. Aming nga Taytay ay socialist. Vital installation. Nagaygay kwanto. But according to an information, sa panlaps tuman, ay a deadline to alas 8 sayang kabosan. Kana wala ray report tilan na nariresibe. Ya ginapo ang tula pinablimiran dumerunal nako. Alam niyo ba ang plano ng dito ng Iran, Engineer Nixon? Nagsalita yung isa sa mga mataas na opisyal diyan na humahawak sa kanilang mga sports activities na lahat ng atleta sila yung gagawing panangga dadalhin daw doon sa mga lugar para ay socialist. Ito yung tinatawag natin na sila yung magiging human change yan sa mga lugar na binanggit ni Donald Trump. At nung matanong kung baka may mga civilian na nandyan, paitutuloy mo pa ba yung gagawing pagbobomba? Ay hindi ko masasabi kung to. Ay socialist. Sana mayroon ng dito talaga yung divine intervention. Yung para bang kaya kuan mo na Iran sa gagawin may mandidipinsa kami labat kuan damot. Kapag abay sugera, maruroon kami dyan. Sinalakay da kami, tigawon may di man depensa. Labanan mi tay limuso beda sa si kami, kuwanda ma, Engineer Nixon. Anong sila din ay matanong. Nagdedepensa lang kami yung lumulusob. Ba't nyo tinitira yung mga neighboring countries nyo dyan? Kasi yun ang ginagamit ng kalaban. Para kami ay salakayin. Ang tinatalakay naman dito, ang sinasambit ng mga Iranian forces, yung kanilang mga matataas na opisyal sa military din, yung pagbomba sa mga karatig bansa nila dyan, pinapaliparan ng missiles, mga drone, dahil yun yung mga base militar ng Amerika, yun naman ang kanilang saad. At dahil nga yun yung kanilang mga base militar na yun yung pinagbumulan ng pinambubomba sa kanila, anong gagawin namin? Sabi naman nila. Nagre-retaliate lang naman. Ito ang tanong. Diba, nanonood tayo ng pelikula, yung mga panahon ng Hapon. Sino ang kontrabida dito? Sino ang bida? I-text nyo nga sa ating text line, liknaan nyo. Sino kaya ang masasabi natin kung ito isang pelikula? Sinong bida? Sinong kontrabida? Pero alam ninyo, isang nag-aanalisa sa nangyayari, pinakinggan ko yun ang haba ng kanyang pag-analisa, Ngayong may gera, sinong mananalo? Iran, Israel, or Amerika? Walang mananalo sa kanila dahil super na yung gastos nila. Mayroong isang bansa na pangiting-ngiti lang na siyang magbe-benefit daw sa pangyayaring ito. Ano ba yan? Kaya sabi ng mga nagre-react ano ba yan? Di ba yung pinag-isipan? Kala nila yung just lang, yung Iran. So ngayon, totally close, yung Hormuz. Ano ba yan? Yung crudo natin, tumataas ng tumataas. Kung mabawasan man yan, kung may patupad na yung emergency powers na binigay kay Presidente Marcos,
na maaring matapyasan. Antasin na tapyasan at 20. Siguro the most 25. Hindi ganun rin lang. Ay, susilis. Awa tayo dito Engineer Nixon Ang palasyo natin dito sa bansang Pilipinas na talagang aminin natin na apektado na, mantakin mo yung gasolina nga, Engineer Nixon, magkano na? 100 plus? Na kung walang gera, 56 lang. Yung crudo na 150 na. Nung walang gera, 50 lang. Siya yung pinakamababa. Mas mataas yung gasolina. Oh, sige nga, sinong papasada? Alam nyo, kunti na lang. Yung mga pumapasada ngayon, mangnus-ngus lara. Ay no, may driver ka-istoryahan ko, lugan niya kaluganak, di manadarap. Kasi tayo, wais na rin tayo ngayon. Hindi na yung everyday yung paggamit ng sasakyan natin. Hindi ka magwawais sa panahon na ito. Engineer Nixon, dapat maging wise ka. Inawalan pa ng kita, Engineer Nixon, alam mo yan. Anong gagasolina mo? Sana maisip naman nila yun. O, di ba? So, ano ba? Kaya nga, lahat ng mga sektor apektado na dito. Kaya nga marami nang hindi pumapasada dahil naman bubuntunan mo't irat na yuddalan. Mansasamsaman iray pasahero siya aglara makabawi kalamo raging. Akinat mantrabaho ka na palugi naman. Di maghanap ka na ng alternatibo. Di ba? Kung pasada ka, ang kapoy almon mo, sige pa, banalang ka na Kaya ito naman, nag-iisip yung ating gobyerno kung paano matutulungan ang ating mga mamamayan. Ito nga, ngayon magdi-distribute sila ng 5,000 pesos para sa mga tricycle driver muna. Sila muna ang bibigyan. Kaya sigurado yung payout baka nag-umpisa na kasi alas 8 pasado na, ano po. Kaya ito, tignan natin, abangan natin ang mga aksyon pa na gagawin ng pamahalaan patungkol dito sa pagsagip sa atin, krisis na ito. Good morning sa mga nakikinig dyan po sa Manawag, Pangasinan. Good morning dyan sa Barita. What's sa lahat na ng nakikinig? Medyo konti yung oras natin ngayon. Dyan sa Malingas Public Market, good morning. Sa iba pang impormasyon na balita, ito namang issue tungkol sa pagpapataya ng small town lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. According to an information, meron hong mga nagpapataya ng bukis. Ito ho yung kumukuha ng palabas mula sa PCSO mismo at yung draw ng STL na ginagawa dito sa lalawigan ng Pangasinan na ang nakakuha ng prangkisa ang Grand 88 Gaming Corporation. At ang Grand 88 Gaming Corporation ay ma-identify yung kanilang mga kabo-kobradores dahil mayroon silang chaleco. Mayroon silang chaleco na ka-uniforme at yung pinagbubulahan na STL, yung kanilang mismong outlet o pinagbubulahan, pinagdadala ng kubransa, mayroon hong panuntunan ng PCSO dyan na kailangan na may pintura na naaayon sa panuntunan ng PCSO, malayo sa simbahan, malayo sa eskwelahan. Yun po yun. Yung legal na operasyon ng small town lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan sa pamamahala ng Grand 88 Gaming Corporation at may chaleco yung mga kobradores. Pero according to an information, may kinakarir na rin ng mga nagbubukis daw yung panuntunan na yan at mayroon na rin silang chaleco
na sinusuot na may logo ng PC Iso at may logo rin ng Grand 88 Gaming Corporation. Ay ano ba to? Malilito na si Mananaya. Ay baka ang matayan nila ay yung illegal, yung tinatawag na bukis. Pero para sa inyong kalaman, yung palang legit na Grand 88 Gaming Corporation, ang kanilang chaleco ay kulay green sa baba at sa taas kulay red. Yun po yun. Meron din silang logo ng PC Iso, meron ding logo ng Grand 88 Gaming Corporation. Pero yung mga peke nagbubukis, mayroon na rin silang chaleco. Pero malalaman mo daw dahil ito ay may ang kulay blue ata. According to report na pinarating sa atin at may logo rin ng PC Iso at ng Grand 88 Gaming Corporation. Kaya ito very deceiving matakalain mo. Siyempre yung Mananaya, makikita niya na may chaleco dahil yun ang binabanggit sa draw ng PC Iso. Pag dinodraw yung STL, meron silang paalala doon. Ayan, may chaleco na. Baka ito na yung legit na to. Yun pala, ibang kulay. Nagsusot na rin daw ng chaleco. Itong mga nagbubukis dito sa lalawigan ng Pangasinan. Engineer Nixon pwede rin magreklamo yung legit Kasi di ba ginagamit din yung kanilang pangalan ng Grand 88? Samantalang hindi naman nila empleyadong mga yan. Susidis, ano na ba itong nangyayari? Ba't may mga ganong pangyayari? Niligal na nga yan, ginagawan pang illegal at ginagaya pa yung sistema na pinapatupad ng legit na nag-operate ng Grand 88 Gaming Corporation. May dapat mag-action dito agad ang PC Iso at ito i-report sa mga concerned agencies tulad ng DILG. Yan. Wala na po tayong sapat na oras sa ating programang Liknay Balay. Susunod na kagad ang programang PEM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Bimbalay pagkalipas ng ilang malagang paalala. Sa programang mangiter na dalan at saray